Mas gipakusgan ang saktong paggamit sa wikang Filipino agig pagsaulog sa buwan ng wika. Din gimando sab sa Komisyon sa Wikang Filipino nga dili na gamiton ang Pilipinas kung ihulagway ang nasod. Ani ang report ni Argil Relator. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan, nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kaniyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan. Na pinakikilos ng sambayan ng makadiyos, makatao, Makakalikasan at makabansa. Gipamatud-an ni ining mga kabataan gikan sa Kapitan Tomas Monteverde Sr. Central Elementary School Sped Center sa Davao City ang ilang pagka-Pilipino sa pagbigkas sa panunumpa sa watawat. Karong bulana agig pagsaulog sa buwan ng wikang pambansa nga mao ang Filipino. Giauhag ang mga kabataan nga hatagan og bili ang paggamit sa Filipino isip pambansang wika. Ito'y napakahalaga sapagkat alam natin na ang wika ang ating tulay para tayo ay higit na magkakaunawaan, lahat ng mga Pilipino. Kailangan din sa mga bata na ipaalam sa kanila na napakahalaga ng ating wika at huwag natin itong kalimutan. Usa sa mga tumong sa pagpahigayon ug buwan ng wika ang maiangat ang kamalayan sa mga mamamayang Pilipino labot sa wika ug kasaysayan ini. Ang kasaulugan ginapangunahan sa Komisyon sa Wikang Filipino nga mausay nagmando sa pagpaundang sa paggamit og Filipinas sa tanang matang sa pagtudlo nga mausay ginasuportahan sa Department of Education. Ubos sa memorandum sa Komisyon sa Wikang Filipino, nag-ugat ang maong desisyon base sa nakalatid nga ubos sa konstitusyon sa nasod. Ang pangalan sa nasod kay Pilipinas ug dili Filipinas. Pilipino sab ang angayang gamiton kung ang ihulagway ang mga tao o kultura sa Pilipinas. Sumala sa Filipino Subject Coordinator sa maong eskwelahan, sukad-sukad, pigayod kuno ang ilang ginagamit lakip sa textbooks. P talaga sa Pilipinas. Okay? Kapag tinuturing natin ang ating bansa, bansang Pilipinas, so P ang ating ginagamit. Pareho pa rin, wala pa man din tayong yung latest na talaga. Mga before pandemic, may bago P man din ang ginamit doon. Sa kabahin sa DepEd, pinaagi sa gipagula ang memorandum, dili na kinahanglan usabon pa ang mga na-publish na nga mga instructional materials nga F ang nagamit ug didto na lang kini usabon sa proseso sa pagtudlo. Kauban si Metro Awing sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao.